pagpapaigting sa kamalayan ng kabataan ukol sa kanilang mga karapatan at tungkulin bilang mamimili, nagsagawa ng isang Consumer Awareness Seminar ang Department of Trade and Industry o DTI Pangasinan sa Dagupan City National High School ngayong ipinagdiriwang ang Consumer Welfare Month. Lumahok ang 52 estudyante na aktibong nakibahagi sa mga talakayan upang mahubog sila maging responsableng consumer sa makabagong panahon. Tinalakay sa seminar ang karapatan at pananagutan ng bawat mamimili, pati na rin ang mahalagang probisyon o batas. Sa pamamagitan ng aktibidad na ito, mas mauunawaan ng mga kabataan ang kahalagahan ng bawat desisyon at pagbili bilang consumer. IFM News. IFM News. IFM News.